Sawa ka na ba sa mga scam websites and applications? Narito ako para tulungan ka. Kasi sabi nila, honesty is the best policy. Kaya maituturo ko sa'yo na mas legit pa sa legit. So, bago ang lahat, mabilisang shoutout muna tayo. Shoutout kina... It's me, Piyo Maru, ang inyong ka-vibes pagdating sa online kitaan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, i-click mo na ang subscribe button and hit mo na yung notification bell para maging updated ka sa mga upcoming videos ko. So ayun na nga mga ka-vibes, papakilala ko sa inyo ang 4 na laro sa isang laro. Dati, nagkaroon ako ng honest review dito sa Bitcoin Food Fight Real Bitcoin. And napatunayan ko sa inyo na talaga nagpe-payo siya kahit na hindi naman gaanong kalaki. At least, always kang magpe-payout. So, ano pa ba yung natitirang 3 laro dun sa isang laro? Nakakagulo, di ba? Pero nakaka-interesting. So, pindutin natin tong more games. And then, dyan mo makikita yung iba pang games mula sa Bling. So, ang papakalala ko sa inyo itong Bitcoin Blocks. Okay. So, bagay na bagay talaga itong Bitcoin games kasi isip bata ako. Okay, play na natin. Iba namang games para masaya. Punta tayo sa Bitcoin Blast. Okay. So kung naboboring ka dun sa isa, lumipat ka dun sa isa. Okay. Play. And nakaka-relax minsan yung mga tunog. Kaya yung gusto ko sa Bling games. And tamang pagmamatch lang ng mga same color. And pwede nyo itong i-recommend sa mga kids nyo, sa mga anak nyo. Para masaya. Okay, so, ang last nating laro ay itong Bitcoin Solitaire. Kung magaling ka magsugal, ito ang bagay sa'yo. Pero ang pinaka-favorite ko talaga dito is yung Bitcoin Food Fight. Kasi, mas madali siyang. Kaso, syempre, may limits. Kaya nagkaroon ng 4 na games. Okay. Hindi ako masyadong maalam dito. Pero ginagawa ko, dinodot-dot ko lang. Bahala na si Batman.
kailangan mabilisan dito. Kaya, kung ano na lang mapindot ko. Kasi may timer. And kung gusto mo naman, pindutin mo to yung hints. And malalaman mo kung ano yung susunod. Hints uli. O, diba? Madali lang, diba? Mag-hints na kaya ako. Hints. Okay. Okay lang yan. So, home na tayo. So, siya na nagtatapos ang ating munting palabas. Palabas ba? So, kung nagustuhan mo yung channel na to, don't forget to subscribe and hit mo yung notification bell. So, marami pa akong legit na apps and websites na ipapaalam sa iyo na walang invite, na walang puhunan, or kahit ano pa yan, basta magtiwala ka lang, tutulungan kita. So, tiyala lang, babush! That's all! Mag-subscribe ka na.